Welcome sa course natin na Principles of Steel Design. Solve ulit tayo dun sa topic na Properties of Steel Section. Ito naman yung figure natin. So wala tayong symmetrical axis na parallel sa vertical at saka sa horizontal axis. So ang area natin composed ng tatlong parts. So hinati ko na lang ng 250 by 50, 75 by 300, tsaka 200 by 50. So ito yung mga kukunin ulit natin. So una natin kunin yung area. So lagyan ulit natin. Divide natin to ng tatlong area. Tapos table ulit. So area number 1. So area natin 250 by 50. Area number 2, 75 by 300. Tapos yung area 3, 200 by 50. So sum ng area nila. So 250 times 50 plus 75 times 300 plus 200 times 50. So 45,000. Tapos naman yung location of centroid or location ng elastic neutral axis. So unahin natin dun sa x left at x right para makuha natin yung vertical na elastic neutral axis. So yung distance ng local centroid ng area 1, 2, and 3 dun sa leftmost part ng section ay yung una, area 1, so kalahati nun, so 250 over 2. Tapos yung area 2 dahil rectangle, so 75 over 2. Tapos yung area 3, so 200 over 2. Tapos yung formula natin, equation para makuha yung x bar left. So yung total area multiplied dun sa x bar left equal sa summation ng ax left. So ito yung a times x left. So solve natin. So 250 times 50 times yung x left niya na 250 over 2 plus 75 times 300 times 75 over 2 plus 200 times 50 times 200 over 2 over total area na 45,000. So therefore, yung x bar left ay 75.694444. So store lang natin to sa x. So okay natin. Para naman dun sa x right or x bar right, ito yung distance ng centroid ng individual areas dun sa rightmost part ng section. So yung una, so 250 over 2. Yung pangalawa, 250 minus yung 75 over 2. Tapos yung pangatlo, 250 minus 200 over 2. Next ay yung area times x right. So ito yun, solve ulit natin yung x bar right. So 250 times 50, 250 over 2, 75 times 300 times 250 minus, so dapat walang parenthesis doon, so 75 over 2 plus, so 200 times 50, 250 minus 200 over 2. So check natin. So, tama. And then over total area na 45,000. So, yung x bar right naman ay 174.3055555. So, add natin yung x. Dapat mag-total sila sa 250. So, 250. So, yung sagot natin ay 174.30555.
Para naman dun sa location ng horizontal neutral axis, so yung distance naman dun ay vertical. So, y bot at y top. So, una yung y bot. So, table natin, distance ng individual centroid or local centroid papunta dun sa bottommost part ng section. So, sa pinakababa. So, yung una, area 1. So, yung pinakamalayo, so 50. Yung vertical distance or vertical dimension ng area 3 plus yung 300 nung sa area 2 plus yung kalahati ng 50, so 50 over 2. Tapos sa pangalawa, yung bottommost section plus yung kalahati niya, 300 over 2. Tapos sa pinakababa naman, so 50 over 2. Tapos multiply yung area times y bot. Solve natin. So 50 plus or 250 times 50 times 50 plus 300 plus 50 over 2 plus 75 times 300 times 50 plus 300 over 2 plus 200 times 50 yung area 3 times yung distance, so y bot, so 50 over 2 over total area na 45,000. So yung y bar bot naman ay 209.722, so store natin to sa y. Para naman dun sa y bar top, so kunin naman natin yung y top section. So yung topmost part, so yung pinakamalapit, so 50 over 2. Pangalawa, 50 plus 300 over 2. Tapos yung pangatlo, 50 plus 300 plus 50 over 2. Tapos multiply yung area times y top. Solve natin. So 250 times 50 times 50 over 2 plus 75 times 300 times 50 plus 300 over 2 plus 200 times 50 plus 300 plus 50 over 2 over 45,000. So yung y bar top naman, so 190.27777. Add natin yung 209.72 na nakastore sa y. Dapat ang sagot niya naman yung 50 plus 300 plus 50 na 400. So 400. So therefore, yung sagot natin para dun sa y bar top, so 190.2777. Next ay yung centroidal moment of inertia. So, natin kunin yung sa centroidal moment of inertia about the horizontal neutral axis. So, summation ng individual centroidal moment of inertia plus yung ay squared. Yung y, yung distance ng local centroid papunta dun sa global centroid. Yun nasa figure. Tapos naman yung para dun sa vertical neutral axis. So, individual or centroidal moment of inertia but its vertical axis plus yung area times yung distance ng centroid niya papunta dun sa vertical neutral axis. Yun naman yung sa mga x's yung nasa figure. So, una natin isolve yung sa horizontal neutral axis. So, about the horizontal neutral axis. Kaya, ang distance mo naman doon dahil about, so perpendicular sa kanya or yung vertical, which is yung y. So, table ulit natin. So, individual na centroidal moment of inertia about its horizontal axis. Tapos yung distance y. So, dahil rectangular, formula natin or equation natin para dun sa individual centroidal moment of inertia about its horizontal neutral axis. So, BH cube over 12. Para naman dun sa y, so yung y1, makita natin sa figure, y top minus yung kalahati ng 50. Tapos yung sa pangalawa, pwedeng y bot minus yung 50 tapos yung kalahati ng 300. Tapos yung pangatlo, so y bot minus 50 over 2, yun yung y3, yung nasa figure. So solve natin. So ito yung equation natin, medyo mahaba.
So, solve muna natin. So, 250 times 50 cube over 12 plus 75 times 300 cube over 12 plus 200 times 50 cube over 12 plus, so yung 250 times 50 tapos yung 190.27, so yun yung y top. Dahil nakastore sa atin na y, so y bot, so subtract na lang natin, so 400 minus yung y minus 25 and then square plus 75 times 300, so hindi ulit kaya. So, store muna natin to. So, store na lang natin sa B or sa A na lang. So, A plus yung 75 times 300 times yung 209.72 nakastore sa Y minus so 50 plus 150, so 200 and then square plus yung 200 times 50 times yung 209.72, so y ulit minus 25 and then square. So yung sagot natin, so 858,246,527, so shift store na lang natin to sa, lagay natin sa D. Wala lang, gusto ko lang sa D. So D, so check natin sa engineering notation. So, engineering notation to, dahil yung notation niya pwedeng times 10 raised to 3, times 10 raised to 6, times 10 raised to 9. So, yun yung kilo, mega, tsaka giga. So, yung sagot natin dito is naka-mega or times 10 raised to 6. So, yung centroidal moment of inertia about the horizontal neutral axis, yung 858.2465 and so on times 10 raised to 6. Unit ay millimeters raised to 4. So, para naman dun sa about the vertical neutral axis. So, yung x left natin, 75.694. So, yung nasa figure, dahil 75 yung horizontal dimension ng second area, so, halos nandun din sa kanya. So, dikit na dikit lang yun. So, 75.694. So, ito naman yung centroidal moment of inertia ng individual figure about the vertical axis, or about its own vertical axis. So, 50 to 50 cube over 12. Dun sa una, dun naman tayo sa HB cube over 12. Or yung sa nakita nating dimension, yung vertical, multiply dun sa horizontal cube over 12. Dahil rectangular yung section. So, at yung x's naman, so yung x1, x2, x3. So, yung x1, makikita natin sa figure, x right minus yung kalahati ng 250. Plus yung sa pangalawa, so, x left minus yung kalahati ng 75. Tapos yung pangatlo, so 200 over 2 minus x left. Para yun yung pinakasimple. So, nauna yung dimension natin minus yung na-solve natin kanina. So, makikita naman sa figure. Tapos, meron naman tayong mga dimensions yan. So, 200 minus x left or 200 over 2 minus x bar left. So, yun yung x3. As multiply yung ax squared dahil yung formula natin or yung equation, summation ng individual centroidal moment of inertia plus yung a times yung distance ng local centroid papunta dun sa global centroid squared. So, solve natin. So, yung una, 50 times 250 raised to 3 over 12 plus 300 times 75 cube over 12 plus 50 times 200 over 12. So, store na muna natin to. Sinastore natin sa A. Hindi na naman gagamitin yung A. So, A ulit.
So, A plus. So, yung una, 250 times 50. Yung 174.309 or 305, yun yung x bar right. Ang nakastore sa atin, yung x bar left, so subtract na lang natin. So, 250 minus yung x bar left, yun yung x bar right. So, minus 125 into 50 over 2 and then squared. Tapos, yung 75, 300 area times yung 75.694 na x bar left, nakastore sa x, minus yung 75 over 2, so 37.5. And then square. Plus 200 times 50 times 100, or yung 200 over 2 minus yung x bar left na nakastore sa x. Square. So, check natin. Yung sagot naman dito para dun sa centroidal moment of inertia about the vertical neutral axis. So, store muna natin to. So, store natin sa E. Walang ilang. So, value natin for E. So, 178.1032986 times 10 raised to 6. So, ito yung equation natin. So, 178.1032 and so on times 10 raised to 6 unit ay millimeters raised to 4. So, may madaling way para isolve to lahat. So, kapag yung calculator natin may stat mode. So, punta tayo sa stat mode. So, mode 3, tapos kukunin natin dun sa dalawa, yung sa linear regression, yung number 2. Tapos nga pala, so makikita natin dito x and y, so dalawang variable. So, ilalagay natin yung frequency. So, setup muna natin. So, shift setup, dapat sa stat. So, arrow down. So, stat mode, dapat frequency on. Yung x at y, yun yung distances natin dun sa, or pwedeng x left or x right. Tapos yung y, pwedeng y bot or y top. Kaya bahala. Tapos yung frequency, yun yung area ng section. So, solve natin. So, yung una, so 250 over 2. So, x left na lang dito. So, 75 over 2. Tapos, 200 over 2. Tapos, yung y, so 50 plus 300 plus 50 over 2, so 25. Tapos, 50 plus 300 over 2, so 150. 50 over 2, so 25. Tapos, yung area ng una, 250 times 50. 75 times 300, tapos 200 times 50. So, tapos AC. Tapos punta tayo sa function ng stat or sa stat mode. So, 1. Tapos kunin natin itong mga to. So, variable yung una, yung 1, yun yung summation ng area. So, summation ng area. So, store natin to sa A. So, 45,000. Tapos, shift ulit. Stat mode. Variable. Yung x bar naman. So, yun yung x bar left. So, 75.694. So, shift store x. Mas para dun sa y. So, variable na y. So, 5. So, 209.722. So, store natin to sa y. Mas para naman dun sa centroidal moment of inertia. So, makukumpute lang natin dito yung ay squared. Pero yung mga INA or yung summation ng ay squared, yung makukumpute natin para dun sa lahat ng area. Tapos yung individual centroidal moment of inertia, so, i-direct input na lang natin mamaya. So, para dun sa ay squared at saka sa ax squared, so, ganito naman. So, shift stat, as variable. So, kunin natin yung area. So, a, yung n. Shift stat as variable ulit. Tapos para dun sa una, yung ay squared. So, gamitin natin dito yung sa 6, yung sigma y. Tapos, square lang natin. Store natin to sa b. So, yun yung value natin para dun sa ay squared. Para naman sa ax squared, so a ulit. So, variable. So, yung total area. Tapos, sigma x naman. So, 3. Sigma x and then squared. So, store natin to sa C. Tapos, punta tayo ng yung una. Yung sa basic na computation.
So, solve natin yung sa centroidal moment of inertia about the horizontal neutral axis. So, summation ulit ng mga individual. So, pwedeng gawin natin dito, naka-over na lang sila sa 12. So, dahil naka-over naman sa 12, so, lagyan lang natin lahat sa isang a fraction. So, plus 75 times 300 cube plus 200 times 50 cube over 12 lahat plus yung AY squared na nakastore sa B. So, yung sagot natin dyan, so tulad lang. So, 858.2465. So, store natin to sa D. So, para naman dun sa about the vertical neutral axis. So, over lahat sa 12. So, 50 times 250 cube plus 300 times 75 cube plus 50 times 200 cube over 12 plus yung sigma x squared na nakastore sa C. So, 178.103298. So, store natin sa E. So, yun, may mga sagot na tayo. So, tanggalin natin yung mga hindi na gagamitin. Tapos, lagyan na natin ng maayos. Next naman ay yung moment of inertia about an axis. So, yung axis natin, nilagay ko na lang ulit doon sa leftmost, pati sa bottommost part. So, summation ulit ng centroidal moment of inertia plus yung AY squared. So, transfer formula, yung tawag. So, yung una. So, buong figure na to, yung centroidal moment of inertia, na-compute na natin, nakastore sa D at E. Tapos, yung area, so total area, and then yung Y, vertical distance. So, yung vertical distance natin mula dun sa centroid, papunta dun sa yung axis natin sa X. So, Y bot, tapos yung sa vertical naman, so X left naman dahil nasa leftmost part. So, solve natin itong dalawa. So, yung una, nakastore sa D, plus yung area na nakastore sa A, times yung Y bot na nakastore sa Y squared. Tapos yung pangalawa, yung vertical na nakastore sa E, plus yung area na nakastore sa A, and then X squared. So, yung unang sagot natin, so 28375. Tapos, yung pangalawa, so 4359375. So, lagay natin. So, 2.8375, tapos, times 10 raised to 9. Tapos dun sa vertical naman, yung sa Y, so 435.9375 times 10 raised to 6. So, madali na. Next naman, yung elastic section modulus, yung S sub X, pati yung S sub Y. So, para dun sa S sub X, so centroidal moment of inertia about the horizontal neutral axis over yung C. Yung C, so vertical distance. Dahil meron tayong dalawang values dito, yung Y top, topmost part, tapos yung Y bot, yung bottommost part. Yung farthest dun sa centroid or sa horizontal neutral axis, pwedeng Y top or Y bot. Para naman dun sa SY or dun sa section modulus about the horizontal, vertical neutral axis, so pwedeng X left naman at X bar right. So, solve ulit natin. So, yung una, nakastore tayo sa D over Y bot. So, yun yung nakastore sa Y. Tapos, para naman dun sa vertical neutral axis, so about the vertical neutral axis, nakastore naman tayo sa E. Tapos, yung X bar right, so hindi nyo nakastore sa X, so X bar left yun, so subtract na lang natin, 250 minus X bar left, yun yung nakastore sa X. Yung sagot natin sa una, yung section modulus, so 4.0923, so store natin to. Pwede bang mag-store? So, hindi pwede mag-store, so ulitin na lang natin. So, D, kasi gagamitin natin yan mamaya para dun sa shape factor
store natin to sa B. So, hindi na natin yung gagamitin. So, 4.0923. Tapos, yung E naman. So, 250 minus yung X bar left. So, store natin to sa C. So, ito yung mga section modulus or section moduli. So, 4.0923. Tapos 1.207. So 1.207. Tapos yung kanina 4.0923 times 10 raised to 6. Yung unit naman dito, raised to 3. So yun yung mga sagot natin sa elastic section modulus. So para naman sa radius of gyration, so square root ng centroidal moment of inertia over yung area. So about the x-axis, tsaka about the y-axis or sa vertical or horizontal, tsaka dun sa vertical. So yung una, so nakastore tayo sa square root ng d over a. Display ulit natin. So display na. So square root ng e over a naman para dun sa vertical. So 138.1019 tapos 62.9114 millimeters yung unit dito. So, easy na. So, radius of gyration, polar moment of inertia. So, summation lang to nung mga na-solve kanina. So, hindi pala natin na-store yung sa IX at IY. So, pwede pa rin naman, no? So, para dun sa JG, so polar moment of inertia about the centroid or centroidal axis. So, nakastore tayo sa D tsaka sa E. So 103. So 1.0363 times 10 raised to 9. Para naman dun sa J sub O, yung IX tsaka IY. So try natin. So 2.8375 times 10 raised to 9. Plus 435.9375 times 10 raised to 6. So 3.2734 times 10 raised to 9. So okay pa rin. So millimeters raised to 4 naman yung units para dun sa polar moment of inertia. Next ay yung product moment of inertia. So dahil hindi tayo symmetrical dun sa vertical pati dun sa horizontal na axis. So, magko-compute tayo. So, product moment of inertia. So, summation ng individual product moment of inertia plus yung AXY. So, yung product moment of inertia natin ng individual section or figures dahil rectangle. So, meron silang symmetrical axis. So, our axis of symmetry. So, 0 doon. Tapos, doon naman sa AXY. So, area. So, area 1. Tapos, yung X. X1. So, positive yung nakalagay dito. Yun yung horizontal distance mula doon sa center or sa centroid papunta doon sa centroid niya. So, kung naaalala pa doon sa introduction, nasabi doon na makakabuo tayo ng parang Cartesian coordinates tapos meron tayong mga quadrants. Doon sa first quadrant, so dalawang positive. So positive yung sa X, tsaka positive yung sa Y. So dahil yung X natin dito nasa first quadrant or nasa right siya nung centroid or nung centroid, so therefore, so positive dito. So ang distance naman nun yung X1. So, x bar right, so makikita sa figure, so x bar right minus yung kalahati ng 250. Tapos para naman dun sa y1, so dahil nasa taas siya, nung horizontal neutral axis, so positive ulit. So, y top naman minus 50 over 2. Yung A2, so yung area is 75 times 300. X2, dahil nasa left nung vertical neutral axis, so, distance niya naman ay x bar left minus 75 over 2. So, negative tayo dito. Tapos yung y2 dahil nasa baba ng horizontal neutral axis, so negative.
So, y bar bot minus 50 plus 300 over 2. Yung nasa figure. Tapos yung area 3, so 200 times 50. X3 dahil nasa right side nung vertical neutral axis. So, positive. Tapos, 200 over 2 minus yung x bar left. So, check natin dun sa figure. Yun yung x3. Tapos yung y3 naman, so dahil nasa baba ka nung horizontal neutral axis, so negative. Y bar bot minus yung kalahati ng 50. So, solve natin itong mga to. So, 250 para dun sa una. 50 times yung x bar right, nakastore yung x bar left, so 250 minus x bar left na lang. Minus 250 over 2, so 125. Times, so positive tayo dito, y bar top. So, hindi nakastore, so y bar bot. So, 400 minus y bar bot. Minus 50 over 2, so 25. So, 75 times 300. So, area. So, check natin kanina. So, 250 times. Okay. Times, so negative. So, negative times negative to. So, positive na rin. So, huwag na nating lagyan. So, x bar left yun yung nakastore. So, x minus 75 over 2 na 37.5 times y bar bot. Yun yung nakastore sa y. Minus, so 50 plus 300 over 2. 300 over 2 is 150. So 50 plus 150, 200. So minus 200. Tapos para dun sa pangatlo. So 200 times 50. Times, so positive to, tas negative. So negative. Times 200 over 2, 100 minus x left. So yun yung nakastore. Times y bot. So, yun yung nakastore. Minus 25, yung 50 over 2. So, yung una, 101.8639.08.2 tapos 835504 or 034.722. Tapos yung pangatlo, so negative 44897762.35. So, check natin dito. So, 101. So, check natin. So, 101.863.908.2, 8355.034.722, tsaka yung negative 44.897.762.35. So, ang gagawin naman natin, pag-a-addin natin itong tatlo para makuha yung product moment of inertia. So, summation nga. So, palitan lang natin yung display ng positive sign. Plus. So, ito yung mga, so, AX1, AX2, pati yung X3. So, yung sagot natin dyan. So, 6532.1180.56. So, engineering notation. So, 65.32, 118 times 10 raised to 6 millimeters raised to 4. So, may sagot na tayo para dun sa product moment of inertia. Next ay yung principal moment of inertia. Gagamit tayo ng Mohr circle sa computation natin. So, plot lang natin yung IGX, so positive IXY, tapos yung IGY, negative IXY. So, plot natin yung dalawang points, tapos gawa tayo ng circle. So, yung circle natin nandun sa axis yung minimum, pati yung maximum or yung mga principal moment of inertia, yung I mean, pati I max. So, para ma-solve natin, pwedeng gamitin natin yung concepts sa circle kung paano mag-solve dito. Yung I mean, so nilagyan na lang natin dito ng mga notation. Yung C, yung center. So yung center niyan, distance mula dun sa origin papunta dun sa center point ng circle. Minus yung R, which is yung radius ng circle. Para naman sa I max, so yung C or yung distance galing dun sa origin papunta sa center ng circle plus yung radius R. So nasa figure naman, nakikita natin. So kumpitin natin yung C. So yung C, yun yung average ng IGX pati nung IGY ng mga centroidal moment of inertia. Check natin sa figure. So IGX plus IGY over 2, so yun yung location ng center. So, yung average nila, yung nasa gitna nilang dalawa. Tapos, yung R naman,
Yung nasa equation natin, C at R. So yung R, dun sa figure, pwedeng maglagay tayo ng distance D. Tapos yung IX squared, so makakabuo tayo ng right triangle. So yung equation natin para dun sa right triangle, para makuha yung length ng hypotenuse, so square natin. So square ng hypotenuse equal dun sa sum ng squares ng legs ng right triangle. Tapos yung D, para makuha yung D, so yung difference nila over 2 naman. So difference ng centroidal moment of inertia ay nakaplot. And then over 2. So check natin sa figure. Ang matitira na lang kapag sinubtract natin, IGX minus IGY. So yun yung distance na yun. And then divide natin sa 2, yun yung D. So check natin sa figure. So solve natin. Substitute natin mga equation. Tapos isolve natin. Yung IXY, so store natin to sa F na lang siguro. So yung A ay area, yung B, yung SX, yung C, SY, yung D, IGX, yung E, IGY, yung X ay yung X bar left, yung Y ay yung Y bar bot, yung F ay yung IXY. So yung C at D, so saan natin to i-store? So yung A, madali lang naman. So 45,000, pwede nating palitan yan. So solve na natin. Yung una ay GX plus IGY over 2. So store na lang natin to sa A. Tapos yung D na D minus E, store na lang natin to sa M. Yan. So, lang mapipindot ulit yung M dahil magkaka-M plus kanyan. So, yun yung sagot natin. So, 518. So, nakastore sa A. Tapos yung D nakastore sa M. So, solve natin. Yung una nating makompute ay yung R. So, square root ng D squared plus IXY squared. So, yung D na nakastore sa M. So, M squared plus yung IXY na nakastore sa F. So, F squared. Yung sagot natin, 346.28826. Pwedeng solve na natin dito directly. So, yung una, yung C. So, nakastore yung C sa A. Ito yung R, yung naka-square root. So, yung una, minus. So, 1.8866 times 10 raised to 6. Tapos yung para naman dun sa IMAX, so C plus R. So, 864.4631741. Ito yung mga sagot natin. So, 171.8866. So, check natin. Tapos yung IMAX na 864.4631 times 10 raised to 6. So may mga sagot na tayo para dun sa elastic analysis. So para naman dun sa plastic. So ito naman. So para sa location ng plastic neutral axis. So X bar left, X bar right, Y bar bottom, Y bar top. Para sa plastic. So una natin gagawin, so try natin dun sa, dahil hindi nga symmetrical, so hindi natin pwedeng hatiin na lang. So una natin dun sa known na distance, so X bar left ay 75, so yung una muna. Kapag yung concept natin dito, di ba, kapag yung area natin sa, dahil dito, vertical yung inuna natin, para makuha yung X bar left at X bar right, dapat yung nasa left side na area equal dun sa right side area. So dun muna tayo sa known. Kapag less dun sa yung A left should be equal sa A right, dahil nga happy sila, so yung total area over 2, so total area is 45,000, so over 2 to 22,500. Dapat yung nasa left side equal sa 22,500, yung nasa right side 22,500. Doon muna tayo sa known na distance, which is yung X left na 75 millimeters. Kapag yung area natin sa left, na-compute na ang gamit natin X left is less than 22,500, so
dadagdag na lang natin, no? So, uusad natin. So, gagawa tayo ng isang equation para doon. Kapag naman greater than 22,500, so, gagawa ulit tayo ng panibagong equation. So, magkaiba yung equation na mabubuo natin. So, hindi tayo pwedeng mag-generalize sa ganitong problem. So, trial muna natin para makuha na natin kung ano yung equation na susunod natin gawin. So, yung x left, or yung a left, so 75 times, so makita natin sa figure, makakabuo ka ng isang malaking rectangle. Yung base niya is yung 75. Tapos yung height niya, so 50 plus 300 plus 50. So solve natin. So 75 times, so 50, 350, so 400. So 30,000, which is greater than 22,500. So bawasan natin. So less than 75 dapat yung x bar left. So, ganito yung magiging figure natin. So, mga bandang nandyan yung vertical plastic neutral axis. So, ito yung magiging equation natin. Tapos, yung area sa left, so 22,500 over 400. So, 22,500 over 400. Dahil kapag mas greater than, kapag nandun ka sa right side nung x bar left natin na 75 kanina, iba yung equation kesa dito. So, yung sagot natin ay 225 over 4 or 56.25. So, madali lang naman, wag na natin i-store. Tapos, yung x right, so 250 minus x bar left. So, 250 minus 56.25. So, 193.75. So, check pa rin natin. Dapat yung area natin sa right equal sa 22,500. So, dun sa figure, sumitin natin yung x right. So, 193.75. Dun sa pinakataas, times 50. Plus, dun sa vertical. So, 75 minus x bar left. Yun yung width niya. So, 75 minus, yun nasa right side nung nasa figure na ng vertical plastic neutral axis. So, minus 56.25 times 300 plus 200 minus yung x bar left na 56.25. Yun naman yung sa pinakababang section natin. Multiply sa 50. So, 22,500. So, area right is equal to area left. So, tama yung mga sagot natin para dun sa location ng vertical plastic neutral axis. Para naman dun sa horizontal, so try ulit natin dun sa known distance. So, galing tayo sa top. So, y top is equal to 50 millimeters. So, equation ulit natin, area top should be equal to area bot, or area over 2, so 45,000 over 2, so 22,500. So, A top is equal to 200 times 50. So, 200 times 50, so equal sa 10,000, which is less than 22,500. So, Y bar top should be greater than 50. So, ito yung equation natin para doon. Or yung figure natin para doon. Yung equation natin, ito. So, area top ay 250 times 50 plus yung 75, yung width nung sa vertical member, times yung height niya, yung y bar top, minus 50. So, para makompute yung y bar top, so, dahil may over, so lagay na natin. So, 2,500 minus 250 times 50 over 75 and then plus 50 para makuha yung y bar top. So, 550 over 3 or 183.33. So, pwedeng gamitin natin itong 550 over 3 mamaya sa computation. So, para makuha naman yung y bar bot, so 50 plus 300 plus 50 minus yung 550 over 3. So, para mas tama. So, 650 over 3 naman. So, 216.66666. So, check natin. Area bot. So, 200
times 50 plus 75. Yung y bar bot, so 650 over 3 minus 50. So, 22,500. So, tama rin. So, equal yung area top tsaka yung area bot. So, tama yung mga sagot natin. So, ito yung tamang location ng mga plastic neutral axis. Next naman yung plastic section modulus. So, equation natin dito, yung z is equal to area times yung distance ng local centroid nila papunta dun sa neutral axis. So, unahin natin dito about the horizontal plastic neutral axis. So, yung unang area, so 250 times 50. Tapos yung y1, so makikita naman natin sa figure, y bar top minus 50 over 2. Area 2, 75 times yung y bar top minus 50. And then yung y2, so y top minus 50 over 2. And so on. So, solve natin. So, yung una, so 250 times 50, so summation to. Times y top, y bar top ay 550 over 3. So, minus 50 over 2, so 25. Plus, sumayitan natin yung area 2. So, pwedeng gawin natin dito, square na lang natin dahil multiply natin area 2 times yung y2. So, 75 over 2, so 37.5 times yung y bar top, which is yung 550 over 3. Minus 50 and then square. So, check natin, no? So, yung y bar bot, minus 50, so naka-square dahil multiply natin. Top, y bar top pala, no? Y bar top, minus 50. Then, yung over 2, so 75 over 2, so 37.5. Tapos yung 3. So, parang ganun din. So, 37.5. Y bar bot naman, yung 650 over 3. Minus 50 and then square. Plus, yung area 4. So, 200 times 50. Times yung y bar bot na 650 over 3. So, kaya pa yan. So, 50 over 2 na. So, minus 25. So, yung sagot natin, 560.4166. So, store na lang natin to. Saan ba? Sa x. So, hindi na naman ito gagamitin. So, sa x tayo. So, 5.6416 times 10 raised to 6. Tapos, yung sa y naman, sa vertical plastic neutral axis. So, yung area 1, so makikita naman natin sa figure. So, x bar left. So, makabulit tayo ng isang mataas na area dito. So, x bar left times yung 50 plus 300 plus 50. So, nasa figure. So, yung x1, x bar left over 2. So, yung area 2, makita sa figure, x bar right times 50. Then, x right over 2. A3, so yun yung manipis. So, 75 minus x bar left times 300. Tapos, ito yung x3. Area 4. Tapos, yung x4. So, solve natin. So, yung una, x bar left, so 56.25 times, so pwedeng 50 plus 300 plus 50, so 400, tapos may over 2, so 200 times yung 56.25, so square natin. Plus, para dun sa A2, so 25, so 50 over 2 times yung x right na 193.75 square. Plus yung A3, so 300 over 2, so 150 times 75 minus x bar left, so 56.25 squared. Tapos yung A4, so pwede ulit natin gawin yun, so 50 over 2, so 25, so plus 25. So 200 minus x bar left, so 56.25 squared. So, yung sagot natin, 214.0625. So, store natin to sa
y na lang. So, 2.140625 times 10 raised to 6 millimeters raised to 3. So, ito na yung mga sagot natin. So, yung last na lang, yung shape factor. So, balik natin yung mga sagot kanina. So, para sa shape factor, yung ratio ng plastic section modulus pati yung elastic section modulus. So, about the x-axis pati sa about the y-axis. Or vertical, horizontal pati yung vertical neutral axis. So, yung una, so nakastores yung zx sa x, tapos yung sx nakastore sa b. Pwede naman natin i-check mamaya. Tapos yung y, so zy over sy na nakastore sa c. So call check natin 5.60416. Tapos yung b, so yun yung sx, so 4.0923. Yung y na 2.140625. Tapos yung c, yung s sub y na 1.21787 times 10 raised to 6. So yung una, 1.3694. Tapos yung pangalawa ay 2.0949. So yun yung mga values para dun sa shape factor. So ito na yung mga sagot natin. Medyo marami, medyo matagal magsagot. Pero dapat careful ka bawat step. Dahil may mga values dyan na gagamitin sa mga subsequent or mga susunod pang mga required o mga kailangang values.